ka-herbs! Welcome back to my channel. So, ngayong araw na ito, ang kukunin nating herbal na gamot ay para sa ubo at sipon. So, na-try na namin to and it's really effective if gawin mong regular until na gumaling yung mo, ubo at sipon. So, tara, samahan niyo ako. At before that, if nagustuhan nyo yung channel ko, sana huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Tara! So, ito yung dito sa aming Gabon. Siguro sa Tagalog, Sambong. Hindi ako sure ha. So, dito sa aming Gabon. Yan. So, tatlong ganito. Yung yung buds. Tawag nito. Yung pala. So, tatlong ganito ang kukunin natin. Yan, isa. Dalawa. Tatlo. So, yan. Ito, sure ako na maraming nakakilala yan sa halamang gamot na ito. Okay. So, ngayon, kukuha tayo sa atis. So, dito na tayo guys. So, ito yung atis. Yan. So, ang kukunin natin dito is yung ito. Udlot. So, kukuha tayo ng tatlo nito. Tatlong isa. Ay, wag to. Ito. Isa. So, ito siya. Hanap tayo. Ito. Dalawa. Tatlo. So, ito siya. Tara, uwi na tayo. So, ito na yung nakuha natin kanina, guys. So, di ba kanina sabi ko, tatlong, udlot sa Tagalog. Basta yung niya ganito, yung something. Parang leaf bud. Leaf buds. So, tatlo. Yung sabi ko, tatlo kanina. Kaya lang, hindi ako confident So, nagtanong ako ulit sa source ko. And then, 7 pala. So, 7 na, ito. So, 7 na leaf buds ng, anong tawag ito? Gabon, dito sa Bisaya. Sa Tagalog, ito ba yung Sambong? Hindi ko alam. I-comment nyo lang guys kung tama ako. Kung hindi, i-correct nyo ako ha. Basta sa Bisaya, Gabon. At saka ito, yung dahon ng atis. Tara ba? Yan. So, ito yung dahon, leaf buds din ng atis. Yan. 7 din yan at 7 ito. At saka ang last ingredients ng gamot natin is ito. Diba? Very common. Snowbird. Candy na snowbird. 3 ganyan. So, ang gagawin natin, so ito, hugasan natin yung dahon. Hugasan natin.
ito guys, ano to, tubig inumin talaga to. So, dito natin yung ilagay. Hindi siya mainit, hindi rin siya malamig. Yung ano lang, katamtaman. So, ito lagay natin. Isa. Ito. Ayan. Ito rin to. Dahon ng atis to. Leaf buds ng atis. Hindi ako marunong mag-pronounce guys. Bisaya talaga yung English ko. Pero hindi ko rin alam kasi kung anong Tagalog ng udlok. Ano ba? Kung alam nyo guys, tulungan nyo ako. I-comment nyo. So, ito na. So, nalagay na natin. So, next niyan is, ito yung snowbird. So, tanggalan lang natin. Tapos, lagay. Actually, guys, may isa pala, sorry. Yung, talaga, ginagawa namin ito paggabi. Kasi, kailangan kasing ma-dissolve ang snowbird. Pag na-dissolve na siya, so gabi namin ginagawa ito kasi kinaumagahan, dissolve na lahat ng snowbird. So pagkagising mo, yun yung iinumin mo. Oo. So gabi ito ginagawa. Para pagising, inom agad. Kasi hintayin mo na ma-dissolve siya. Yan. So ito na siya. So, hihintayin natin ma-dissolve yan. Para, inumin ko rin, hindi naman ito kahit wala akong ubusipan. Kasi gusto ko rin matignan kung anong lasa. Hindi pa ako nakainom nito kasi. Sige. Ito na siya. Hintayin na lang natin na ma-dissolve yung snowbird. Ito na to siya guys. Hindi pa masyadong dissolve yung, yung snowbird. Pero, pa-dissolve na, tignan nyo. Yan. So, hindi pa siya masyadong dissolve, pero titikman ko na to. Nahulog. It's okay. Minix ko lang, kasi, yung katas ng snowbird nasa ibaba lang. Okay. So, tikman na natin. Medyo mapait siya. May kapaitan dahil sa dahon ng sambong siguro. Kasi ang pagkakalam ko yung atis hindi masyadong mapait. So sa tingin, sambong. Bakit ba ako nagamit ng sambong? Hindi nga ako sure. Sa Gabon. So, yan. Tapos, mapait dahil sa dahon ng ito, Gabon or load. Okay. Tapos, medyo matamis kasi medyo may kunting tamis. May kunting tamis siguro sa snowbird. May kunting anghang dahil din sa snowbird. So, once natikman mo, yung tamis na ramdaman mo. Pero pag ininom nyo na, medyo manaramdaman nyo na yung pait. Pero okay lang naman. Hindi naman gaya ng panyawan ang pait. So, makaya yung pait niya.
Medyo mapait nga. Pero okay lang yan if gusto mo talagang gumaling, so yan. Pero sa kids, mahihirapan kayong ipainom to. Oo. Pero ito yung talagang makakagaling sa ubo at sipon. Ang mabisa ito pag iniinom mo ng pagkagising. Okay? Sige, thank you mga ka-herbs for watching my video. At saka sana wag niyong kalimutang mag-subscribe. At saka i-ring nyo na rin yung bell para ma-notify kayo sa mga new video ko. Bye-bye! Thank you!